for today's video, i-share ko lang sa inyo kay maguli na ako sa Estancia, Iloilo. So, ako lang sa maguli, bali Zoe yung sita, nabiling ko lang din kay Zoe. Hindi na may eskwela, tapos syempre ako dito may eskwela, matapos ang bata namin wala sa bantay. So, I decided nga nabiling ko lang sa day, pero biskan syempre labag sa kaluban. Pero sige lang guys, ipakita ko sa inyo ang ginistaran ko sa akin nga balayin ka ng Zoe na napapaya. So guys, mali guys ang so magdilas na ng balay sa mululuan sosyal sa mga pagkakot sila si Pang na siya namin nag-earphone. Tapos tumakuha ko sila balay may panimangman, tapos kalat pa siya pero mapag pero yung sa airport. So may ari pa niya patapos kay nag-COVID. Di ko naman na itsulad sa babaw, pwede pa di sa kwarto kag may ari pa sa babaw na maling itsulad sa babaw. Tapos may mga tanong sa gali guys na mga herbal. Tapos may talong sa actually nakaano na gani, nakapana niya na pila na kabisis nun, may mga tanong. Tapos ilapin na daw ng makanti ng kinapartungan sa isang tabo. So ini ilapin niyo, ilapin na diyo dress ta at ito lapad natin guys. I think 200 km. So guys, sunod na kita. Hindi ko pwede pa rin isa na kwarto. Kay, prepara kita kay bakat ako. So guys, muna guys. May akong ginisaran di. So guys, may idugdulong niya ako ginakayo pa sa lakyan. Tapos pwede rin na kayo ng salakyan. Tapos makanta na kami sa airport. Dito na Kundila. So guys, dito guys, share ko sa inyo kung paano magpuli sa inyo balay. Bye Baby George. So dito guys, pakanto na kita sa naiya. Kagin time lapse ko lang para dasig ang video. Kag na biyaan to naman nila kaya mapuli ang Iloilo. So, let's go. Airport. Guys, ara na kami sa Ninoy Aquino Airport. So guys, naghapit kami dahil sa Jollibee para dira akong sabayaan kay kung dito sa airport pa sa Magmaoy, syempre kalain man. So dira nagkaon kami, naglakat na ko dayon, nag-taxi lang ko. Tapos ara na ko sa airport, gisulod ng bag sa machine. Tapos nagkuha na ako ticket, gili na ako. Tapos nagpila na ako sa sulod. Delay akong flight. So samtang delay akong flight, nagpungko-pungko, nagmassage. Tapos sarang mga flight attendant yung mga babae naka-yellow. So sabi ko amo na ng kaso hindi kaya ako yun sa Air Asia. Tapos Cebu Pacific ina sila. So ang akong galigin gin rest and go ang akong gin massage. Tapos papila na kami, bound to Iloilo na kami. So aray ara na, tapos pasakay na kami sa aeroplano. Lakad kami pakat dito sa aeroplano. Tapos kuha pa ganito ang flight attendant yung babae. So guys, muna na guys, watch out na lang. Tapos while kapag ako sa aeroplano, ang nagatugong gali sa aeroplano Petron na tanker. So balang ko nga ang natugugan gali sa tanker nga Petron ng Air Asia. Tapos gali guys, una gali mas kaya mga mga tigulang. So ako sa babaw kag nakita ko ako ng pungkuan kay mapungko na ako. So ibuta ko nga bag kag nagpungko. Boss guys, bye na Manila. See you naman Iloilo.
So samtang galupad ako, may ara galibaligya itong mga pangalan sa aeroplano ko ara sa itan na budol naman ko. Tapos gali guys, nagkaon lang ako tapos nangapi na lang ko. Nangapi kag sandwich. So panaog na kami sa airport sa Iloilo. Dagundagon kita lakat pat sa Guaan na tapos pagkadugay-dugay sa dagali guys, in-check ang mga vaccination card namon, ID. Tapos naog kami. Tapos dinatag pa daw ang mga vaccine card ipakita. Nagpagwa kita ko yung ilim nun damo. Tapos nagsakay na ako L3 pakanto sa SM. So aran ako sa SM. Kagkat ako kay sir sa so guys, galakat-lakat kita pakanto kay sir ara sa kuno sa may Times Square. So finally nakabot nga ginman ta sa Iloilo sa naka 40 minutes halin Manila pato Iloilo. So buwas na akong police stansya. Guys, nakita na kami na siya tapos nagsunod ko sa KTV bar, nag-inom sila kag munang Chivas Regal. So nag-inuman ako. So after sa nag-inom kami, nagpuli naman ko na yun. Kag anyways guys, din ako matulog. Thank you for watching and don't forget to subscribe to my channel. Bye. Love you all.